So guys, these are the ingredients that we need for our chicken halang-halang. Of course, chicken breast part yung binili ko. Ayan. So, hihiwain pa natin yan mamaya ng maliliit. Tapos, patatas, sibuyas, bawang, luya, and then, para maanghang na maanghang talaga yung ating chicken halang-halang, ay siling haba. Or kung sa Bisaya pa, siling espada. And then, syempre, toyo. Pero tawag namin dito sa Bisaya, patis. So, ayan guys, let's start! Tirin.
Manghang. you